Uy, may doggy. Good morning mga brother, mga kaibigan na subukan nating dadaanan yung bagong GUMACA BYPASS ROAD. Kumusta na yung update kaya. Sa ngayon, mukhang mahaba na yung sementado kaya tuloy-tuloy yung biyahe natin. Mas okay dumaan daw dito pag araw kasi matraffic sa sentro. Kaya dito dumadaan yung iba. Kaya subukan ko rin dumaan dito mga brother. Maluwag din ang kalsada eh. Kaya tsaka sobrang ganda. Ingat lang kasi may mga tumatawid din na aso, kambing, mga iba pang hayop, manok. Let's in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we only watching the skies, hoping for
changes. These are all the many changes in my life. These are all the many changes. These are all the many changes. These are all the many changes in my life. These are all the many changes. These are all the many changes. These are all the many changes in my life. Mga brother, mga lodi, kung sakali mang dadaan kayo dito, basta mag-iingat lang kasi minsan may mga katulad kanina, yung biglang ahon tapos yun pala putol yung kalsada kaya halos nasubsob ako. Pero sa gabi hindi ko rekomendado na dumaan dito kasi maraming ang hindi pa tapos na kalsada. Tapos parang madilim siguro pag gabi kasi wala pang gaanong mga ilaw dito. Kukunti pa yung mga bahay. Kaya kung gustong dumaan dito, basta mag-ingat lang lalo. Pag araw okay kasi kitang-kita mo. Tsaka matraffic din sa sentro o sa bayan ng GUMACA kaya dito talaga yung mas okay daanan pag araw. Pero sa gabi mukhang hindi talaga mga brother kaya doon pa rin kayo pag gabi sa sentro dadaan. Pero siguro pag natapos na lahat at okay na lahat talaga ito yung pinaka the best na daanan. Ang GUMACA Bypass Road. Okay Lods, ingat na lang basta kung dadaan dito sana ingat na lang kasi marami pang hindi tapos na kalsada. Pero malapit na rin naman. Tapos may mga tumatawid pa ng mga hayop. Okay mga brother, mga lodi, salamat. Maraming salamat. Ingat lalo pag sa mga nagmumotor na katulad ko. Pati na rin sa mga four wheels. Salamat. God bless. Ito na yung National Highway. Bali yung pasukan pala nito, mga brother, mga lodi. Sa may malapit sa DPWH, ang opisina niya. Ito sa bandang kanan ko. Kaya madali siya tandaan. Pero siguro pag tapos na to may mga signage naman na. Thank you. Salamat.